Menudo, sibuyas, bawang, hotdog, atay, carrots at saka patatas, baboy na marinade at saka tomato paste. Yan po lulutuin ko. Dito tayo menudo. Hindi ko na po pinipirito yung carrots ko tsaka patatas kasi sinsip-sip lang siya ng taba. Lalagay ko na po itong mga marinade na toyo with kalamansi. Gisa ko. At saka ilagay ko rin itong aking tomato paste. Ayan, nahalo na. Ayan po. Ayan, kumukulo. Ayan po. Naplagyan ko na rin ng tubig. Ayan po. Kumukulo. Ayan. Ayan ang aking menudo. Dagdagan ko ng tubig para palambutin yung karne. Mamaya ko na po bigyan ng pamintang durog. Ayan. Kumukulo na siya. Lagay ko ito. Atay. Sunod ko na rin ito. Carrots. Kasi po kung ipiprito ko pa yan, sisip-sip siya ng taba. Yan. Yan ang aking menudo. Yan ang menudo ko. Takpang ko siya ulit. Balitan ang takap ko, maliit. Ayan po. Lagyan ko ng paminta at saka magic sarap. Lalagyan ko na yung hotdog. Saluin. Yan ang kasi kung talagang maghanda ka ng menudo, marami siyang sangkap. Kaya ng green peas. Yung green peas talaga linalagay. Na garbanzos. Kaso paninda lang po. Kasi malugi naman ako kung ikukumpleto ko yung kanyang sangkap. Baliktad. Yan. Ayan.
Luto na po siya. Lagat ng palaya naman ang susunod, tsaka prito.